GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura. Na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Suyang namatean, dinaramong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dakol nang napatunayan. Padagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Ito International Airport, bagong tulay eskwelahan. Livelihood training with Tesla. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh, kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh, kong Joey Salceda. Okay, mga tugang marina, hapon po, gararay sa gabos ng mga parantabay, kan tudi sa GB, albay ahead, angat ang lahat. Ang programang initabi at sendo sa karahing buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Mag-iriba-iba naman kita sa gudyan na alas 5 nin pagkahapon. Tanganing magre-restorya ko na ang mga pangyayari digdi po sa tuyang namumutan na runa. Yan, ano? Ini po ang sinong amigo sa Radyo Edwin Peralta po. Nagpapaabot sa endonin pataratara ipangungumusta ngunyan pagkahapon na ini. Mga nakatutok sa DCGB News Online, sa DCGB app, sa YouTube, Instagram, and iba pang social platform, and of course sa traditional radio. Ang samuya pong pagpapaabot sa endonin pangungumusta ngunyan pagkahapon na ini. Sabi nga ni Kayan, huwag kayong kidit. Relax ko na. Relax. Dahil pa man. Dugay na. Yan. Pero ang aldaw na, pangtulong aldaw pa siya ng ngunyan tabi kan pagsumitir kan certificate of candidacy. Ano? So mga nag-aaspirar nin ilihidong posisyon sa masunod na perilian. Yan. Ano? Pero, di man pigsasabi-tabi na once na naka-file na kamo kan sendong COC, you are now considered as official candidate. Dai pa. Mataram ka yan, ang COMELEC, after the filing period, which is October 8. Mga 19 or lampas pa dyan, pwede nang sabihin na you are now the official candidate. Ayan. Ano? Titiri po nung gabos ng una. Sagot pa sa petsa 8 ang filing kan COC. So, you have still 5 days, to think about it. Mag-urop-urop, mag-isip-isip, madagos ako o dae? Garo ba ito kan mga panahon, Tata Nems, na igwa ka kay mga petals, she loves me not,
she loves me. Ulo ko naman si Leron. Kaya, she loves me not. She loves me. She loves me not. She loves me. Gano'n man siya na iyan araw ka yan. Go or stop. So, igwa pa kamutabi kipirang aldaw na mag-isip-isip. Ano? So, dahi pa nakakadesisyon ninpeho. Kamutabi ang madesisyon kung lawos ka mo o dahi. Dahi man kiiba. Maski ka pa magkonsulta kung kasi sisay na grupo o persona, still, dapat sa personal decision mo. Kung ano ang feeling mo. Yan. Nagkapera pa sa natabi. Nag-submit kan sendang certificate of candidacy. Sabi ta na nga ni, di pa man pwedeng sabihin na you are now an official candidate. Na-receive kan Commission on Election so sa imong ipigsumitir na certificate of candidacy. Ano yan? Yan ang parte kan proseso na mag-submit. Kung kulang ka pa mga dokumento, lalo na kung may pigdadara ka mong partido, you have to secure CONA. Ano ang CONA? Certificate of Nomination and Acceptance. Hali iyan sa partido na pigdadara nindo. May nakaoron kami one time. Ano boss? Nagsubit na kamo kansen. Masubit na kamo kansen nung COC. Sabi ko itong nakaoron mi. Day pa man nga tabi kami kikona. Sabi kan saro, ding problema nga sir, kung na nga ang pag-ururo na, nataman nga. Dakulon nga duman sa San Antonio, Tabaco City. Binayaan kami. May duyan duman, may liya-liya. Bako, itong Certificate of Nomination and Acceptance, duly signed iyan kan partido, party leader. Ano? So, yan. So, ano bang ngunyan, nag-iisip-isip pa. Kung sain sinda masabay. Bako, sabi nga ni Kayan, ining ralaban na ini is just like a board game. Anong board game? Chess, dama, games of the general, and iba pa. Ano? Nata, dapat iisipon mo kimaray. Buda i-analyze mong maray ang masunod mong sulong. Ang next move mo. You have to analyze and yan ang think deep. Kung ano, malay mo, sala susulong mo, sala sumove mo, ngaya kung anong piyon, nadali ka sa nakan phone, bakong pirdi ka dyan. Yan, bako itong padalos-dalos na, mapait nga ako. Mapait nga ako. Ay, bako sharing ang karawat. We have to think several consideration. Sabi nga ni Kayan, igwa ki mga kondisyones. Ano? Na dapat. Bako? And the most important is the round thing. The round thing. Kung di ka kayan, ila na. Ila na. Di ka na magpadagos kung di ka kang pigapod na bilog. Tagabos na ero mo, kay puwan ang bilog. Siring.
Bako? Oh. Gabos-gabos. Kundi ka man kaiyan, dahil na pagpapara-insistir. Ba't ang ralaban ngun yan? Nararaparo kan iba. So mga makwarta. So pwede magsustinir from the day one up to the day. Ayan. Kayang masustiniran ang laban. Regardless kung igwang ayuda ang partido. Bata siya iba, anong edisyo dito kanoy? Mag-fight? Yung nga tabi, pero ang kapital mo dyan, araw ka ini, ay kulang iyan, dagdagi, iyan sa kontribusyon mo sa partido. Apira pa kanso sa imong sadiri man. Uyog-uyogon mo yan. Mabawi mo yan pag-abot kan oras, sabi yung tapang makalusot ka. Mabawi mo yan, ay inda na siya na, may nakaoron nga kaming incumbent councilor. Sabi niya, ako ngaya, nagdalagan, unang ganang konsyal, may sadiri nga ako. Tinaon man siya ning kapital kanama niya. O naman nga ang kontribo ko. O ngunyan, ano? Dahil man nga kay ROI. Dahil return of investment, nag-invest nga ako kay millions of pesos. Pag-abot kan oras, dahil man kay bultada, tapuro mas na napaluwas so sa iyang nakukuha dyan. Pero, ang kagayunan ngaya na in a way, nakakapagserbi, nakakapagtabang siya sa mga namamanuaan. Baka ay nasistema. So, haros anong ngarang kayo ni? Yan ang puo na talaga. So, ang labanan so far, for governor, magiging three-cornered fight. Three-cornered fight. Or pwede pang madagdagan iyan. Tamay 5 aldaw pa. Malay nindo. Igo dyan ki makonbinsyar na ngaya alternative choice. May mag-file pa. Ako naniniwala na bako siya natulo ang maralaban for governor. Digdi sa tuya. Madadagdagan pa yan. Sa aga, sa good na pitsa 8, igo dyan kimabutwa pa. Ang sistema ba ya? Pero so far, kung ining tulo, nagpakasumiter na kan sendang Certificate of Candidacy. Iyan na tulong yan, Salceda, Rosal, Lagman, puro iyan undefeated sa sendang mga nutsyada. Puro yan undefeated. Ngunyan, di man pwedeng sinda entero manggarana. So most likely, duwa dyan sa tulo ang masaparnin kapierdihan. Mamamantsahan susendang political record. Sigurado yan. Saro man siya ng gobernador. Kung puro sinda ganador, sabi nga kan, political derby. Kung alimbawa sa manok, three-corner fight, three-cock derby. Puro iyan ganador. Puro iyan ganador. So, sa derby baga, saro man siya namin nagana. Andua dyan, pwede makapadora. Sisay daw
Alimbawa, sa pag-iling nindo, sisay daw. Ilinguntan na sana. Pag-abot kan aldaw. Ano? Kung di na madagdagan iyan na tulong iyan. Kung na madagdagan pa yan, iyan, puwerte ang baralbalan. So watch out, tabi. Ano? Watch out. In the next coming 5 days, puon sa aga, Sabado, Domingo, Lunes, Martes. Pitsa 8. Igwa pa dyan kay ma-file. Taditun pa sana. Ditun pa sana so iba, wait and see pa. Tabaka nga pag-abot kan oras, magkaigwa ki mga kambyada. Iyan ang pigalat. So mga pigapod na big switch. Big switch. Ang karambyohan. Ano? Yan ang nailing ta dyan. No? Tapos yung ibang mga potential players, di pa managiro. While itong mga perennial losers, di pa managiro. May nailing na nga nagkusuhapon, nagkuha ng COC. Ano niya ako, boss, ang part? Secret nga, secret. Ano daw niya ako ang kakandidatuan naman kayo ni? Takada may eleksyon, pero may nagkakandidato. Pigialat ko pa nga sa amigo ko. Aray akong amigo. So, pero may mambang pierde. Yan ko, maarapil ka mo? Mag-arapil nga kami. Yan. Okay. So, anyway, maalat pa kita kan nagkaparang oras or aldaw, an magayong mo niya na laban sa ano yan? Sa board member digdi sa 2nd District. Sa 2nd District, ano? Nataman nga duwang posisyon ang mababakante tatanems. Duwang posisyon. Tapos si kinatawan na Rolly Rosal, matatapos na kansa iyang term. Si kinatawan na Armidilla, incumbent ini. Si kinatawan Vince Baltasar, nakauron mi kasubago na he is running for city councilor again. Balik siya sa syudad. Di duwang posisyon ang bakante. Bakante sa posisyon ni Rosal, bakante sa posisyon ni Baltasar. Baka si iba dyan nag-isip-isip, paitanan nindo, ano? Yun ano kaya ko mag-round sa segundo distrito? O baka si iba dyan mag-slide. Ayan. Kaya magayon, kumbaga, open and playing field sa kinatawan digdi sa 2nd District. Ayan. Isip-isipon tabi nindong maray. Kung saan ka mo masaya. Ano? Maka nailing nindo. Yan ang sistema. Ayo po. Sa 3rd District so far, ang dangog ko may kinatawan dyan na na mapadagos. Nagpaplanong run for Vice Mayor sa Ligao. Si kinatawan Jessup, patapos naman kansayang term. Si kinatawan Ribaya, patapos naman. Tapos, siya pa sa dyan na kinatawan sa yan ng 3rd District. Nalingawan ko. Si BM Dante, patapos naman.
So, haros open man dyan sa 3rd District ang Kinatawan. Ha? Si Rebaya, patapos na. Si Jasim, ma-Vice Mayor sa Ligao. Si Jesap, patapos naman. Si BM Dante, patapos naman. O open. Ha? Well, sa 1st District, anyaon dyan, matatada, si Kinatawan Sheena. Yan. So, appointed Kinatawan baga. Tas si Siga and Bragais, patapos naman, kandidato sa syudad, sa Tabaco. O di, duwa man dyan ang mababakanti sa 1st District. Yan. So, isip-isip tabi ka mo ano. Ha? Kung ano kung saan medyo magian-gian ang laban nindo, paitan na nindo. Tanganing everybody happy. Iya po. Alas 4:30 ang oras sa 2D sa GB. An oras hatod sa Indokal. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahet ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot ni kauswagan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Oh, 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 oh. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kantes, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Okay mga tugang sa ikaduang kaptangkan sa tuyang programang 2D sa GB. Albay ahead, angat ang lahat. Okay? So,
mga tugang, si Congressman Joey Sarte Salceda, iyo po ang pinakainot na aspirante na nagsumitir kan sa iyang Certificate of Candidacy kan Martes. Baka man personal na si Kong Joey ang nag-file, but through his legal counsel, Attorney Jong Bonafé. Day pa nagbubukas sa opisina, tayo opisina baga, minabukas, alas 8. Day pa alas 8, ihaw na si Attorney Bonafé. Duman sa Capitol Annex, waiting na magbukas. Sa opisina kan Comelec. Sabi baga kayan kan mga early birds catches the worm. So, buda, bigla-bigla, talagang determinado, si Kong Joey na magkandidato. Mala, first hour in the morning, through his representative Attorney Jong Bonafé, nagsumiter na kan COC. So, siya po ang pinakaenot duman sa listahan kan mga nagsurumitir kan Certificate of Candidacy. That goes to show na he is really determined to serve the Albayanos again. Okay. Sige daw. Dangunguntaan pahayag na Attorney Bonafé, mananangod dyan sa submission kan COC ni Kong Joey Sarte Salceda. Fight. Negative. Bakong magarbo na pag-opreser kan sa tuyang mga Certificate of Candidacy bilang pagsunod sa pangakudan kang Comelec na bakong paman in election period. Nganing bakong disruptive ining sarong solemning pag-file kan COC, so bilang pangakudan kan Comelec sa bagay na ini, asin pag-ehersyo kan sa tuyang namumuta na Joey Sarte Salceda, na kung saan ang pag-file kan COC pwedeng personal o sa paagi kang representante. Bako naman po inibago kung sa tuyang magigirumduman kan 2004, ika-20 taon sa niyan, ako man ang nag-file kan sa iyang COC sa kargong pagkagobernador. Alagad ang pinakaminsay digdikan sa tuyang namumuta na Joey Sarte Salceda, ipahiling ang suporta sa Comelec. Kaya dahil pa alas 8 yaw na ako digdi, may pahiling ta na dapat entusiasmo kita sa demokratikong proseso ini, siring sa pagtao kang aspirasyon kisarong kandidato sa iyang kamamutan na magserve. So this is not just mere symbolic. Alagad ipahiling ang intensyon ni Kong Joey kan sa iyang entusiasmong serbihan ang probinsyang Albay. Anong oras po ka mo nag-abot na dato niyo? Yaon po kita digdi, siguro kung yaon sa kusulyabi kang Comelec, ako pa pa nagbukas. 6:35 Bilang pagsunod, na filing ta, entusiasmo, haliun ta na sa mentalidad na last hour filing o kung ano-ano pa. So we support and we would like to commend Comelec Albay for the first time, very orderly ang proceeding. Sa loob po ng more than 20 years as election lawyer, ngunyan lang na election nagkaigwa, briefing kung paano ang orderly filing kan COC. Kung mangyari ni sa bilog ng Pilipinas, sa pag-file pa sa nakan COC, we can be assured of an orderly proceeding in this democratic process. So we highly commend Comelec Albay for this worthwhile signal na magayon kasing patanos ang dalagan ka nagdadangagan na perilyan. Anong political party tayo, attorney? Ang nominasyon po ni Kong Joey, iyo po ang official menting kandidato kang Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD kapamanginon ni Speaker Romualdez bilang iyo ang enkargado digdi kang partido. So yan po, pinapailing ko sa Indo ang pag-ako ni Kong Joey kang nominasyon kang Lakas CMD. Nata po, attorney, ta nagsolo dahil kay Basubong split.
We consider all party officials as responsible. Alagad ang pinakaminsahe ni Digdi, sarong aspirante pagkagobernador, sulo lang ang nag-file. Ano ang mensahe? Simple, alagad, sobrang entusiasmo magserve sa probinsya kang Albay. This is not a time for fanfare, but a solemn commitment to serve the interests of the people of Albay. That's the message which we want to convey. Pati naman po ipiling that we truly support ining nagdadangadang na perilyan na dapat kitang mga tao entusiasmo sa prosesong ini. Na kung saan, this is the foundation of our democratic process. Na lampang saro, dapat interesado sa prosesong ini. Lalo na dito sa probinsya kang Albay, may pahiling. Ang entusiasmo, bako lang kan mga tao may kamahutan magserbe, alagad ang lambang albayano na gustong suportaran ang maray na plano asin pangiturugan kan sa tuyang namumutan Joey Sarceda. Okay. Okay. So yan po ang napahayag ni Atty. Jong Bonafé. Ta siya ang nag-submit kan sa iya o kan Certificate of Candidacy together with CONA ni Kong Joey Sarceda. But prior to that, nagtaonin paliwanag si Kong Joey kana nakaaging Domingo, kundi ako nasa sala. Kung ano ang mga plano niya digdi sa Albay. Pigapod niya nga ni Global Albay. Ano? Global Albay. Iyan ang kurahaw niya ngunyan na mabago ang level kan probinsya na maging competitive sa ibang mga mauswag ng probinsya di po sa satuyang nasyon. Ano? Buda, iba pang mga dakul na mga programa e proyekto na kaipuan. Ano? To make it sure na kita makabalik sa itaas na level. Kung bako makita maka-top 1, maka top 3 lamang. Ano? Na probinsya. Ano? So, dangog ta may nagkapare siyang paliwanag mananungod dyan sa bagay na yan kung natata kamautan niya na maging Global Albay na probinsya. Hindi mo sa Legazpi, bilang Mayor, si Isham Ismael. Si Luis Gutierrez. Ang sarap sa number 1 dyan, ang kalmaguro kami ni Sandy. Na si Sandy, pipaparapumulan ako maging sekretary. Sekretary ko din kaya finance. Chairman ko tayo kang Piller. Pero sabi ni Sandy, kay buwan niya ako sa bahay. Hindi lang tubo, nani po mapapulos ang mga oras po ka national government. So yung Global Albay number 1, talagang hindi naman masusolve ang kuryente, ang kimang-kimang dahil mga 60 years old na. At sa ito yung mga sub-trans, at sa ito yung mga substation. Kaya sabi ni Sandy, mga-culture, hindi na ito nag-culture 500 million sa Alecos. Tanganin po sa substation naman sa Ligaw, kasi sa Ligaw sa tuwing po naman sa itaas, maayos. Kanya, sa sumasunod na panahon, ang pigalit ko sa kanya, mabuktakan ng alingin 1.6 million. Na-decade po ang bayado sa consumidores. Tanganin po magpasiguro na reliable ang kuryente na dahil ma-invest sa bayan o may maasahan. Asin, tanganin po ang presyo. Dahil ngayon ang servisyo, mas dago na ang mga bayan, mababa na po ang average na kabayan. Dahil election efficiency at din po systems loss na mataas election efficiency, mababa po. Hindi mo masusolve ang problema kanaleko sa tatarang. Kaya po ang kaan is
financial resources. Tanganin po ma-modernize po at sa mga facilities. Ang pangalawa, nagkaon na kami pati ang kahap, pati ang DN, na yung lumang airport na pinayaan, magiging bakong central business district. Sabi sa lima, pag-ibo siya, may mas nakula na Coliseum na 25,000 seats, triplicate Sorsogon, hindi po sa Satuyang Lumang Airport na nakula. Nakatulay, pasiring po naman, kung po dyan sa Cagaray, pasiring sa Batan, tanganin po ang mga taga-Batan, kaliman sa mga taga-Minda Albay, tanging bumakula at sa tuyang Mercado. Kasi ay ka nakukuha ng mga balotro, kinitapang na oras, so magiging mas kapagkaan spatial integration. Ang pang-apat, siyempre, talagang pigbubuso. Nagduman si Sandy sa India. Tanganin po, makahanap yung financing, tayo makabalik po ang train, kung po naman sa Putuban, pasiring po ibig sa Legazpi. Kaya natanayin na ito niya ang resulta, ang mga announcements ng PNR South. Sana makabalik bago po makahari ito, bago po matapos ang turno ng Satuyang Presidente. May 4 na taon na si Sandy bilang chairman ng committee. Abot ang salamat. Ikala na, ang kulay yan po sa atin, basiring po sa matlo. Ang sabi nila, kaya. Pero, pipipilit may tanganin po ang mga parabakal, ang mga supplier ng Eastern Samar, ng Eastern Visayas. Diretso ka sa sintro. Malagpas po siya, 80%. Kagabot sa naglalawag sa Matno, aling minadiretso sa Legazpi. So, abot ang masaya na hindi pong mas kakulang merkado, tangkay po ang naligid merkado o market para po sa mga para sa tuya po mga negosyante. That means, bubuksan na po, pinupungan na po ang kaysa ang pantaw economic zone. Bukod sa diyon, ang kakaiwa kita ni mas kapong ng foreign investors, export zones, na magka-create po ng mas kapol na trabaho, mas kapol na negosyo, as in mas kapol po na hanap buhay. Ini po pantaw economic zone. Yan po, hindi kara kampesa, lalo na ang chairman niya, kampesa, kagadito, kagadiriga, as in halos kapos kang staff, mga kagapulang. Tapos po, hindi ko na in-announce po katsatoyang Secretary ng Department of Agriculture, although tapos man kita dapat mas mauma, masisisi mag-announce, pero definitely magiging international port of entry ang Satuyang Pagtapos. Ramani po, yung mga kaibuhan, halimbawa ang mga electronics, o mga iba pang mga inputs, ramani po magamit kay mga factory naman sa loob ng Pagtapos. Kung yan ay imported, mas madali po maglaong kasi matuwas. Dahil po siya international port of entry. So actually, sa Kadaklan, ang turismo, sigurado ko, ako lang, sumikolo ko, marunduman po na nito. Alam ko na kung si Gida ang Vice Governor, babalik ko ang Albay bilang numero 1 palabot sa turismo sa bilog ng Yolanda na dati man sa nakita, dati na pinagdatuwa. Si Gida ko ay nagkadala sa UP Diliman, Bachelor of Science in Tourism, cum laude. Kaya tayo kasutubod, paano kailan niyang ibuhon, as in, yan po ang global albay. Pero dahil mo man makakaon ang simento, dahil mo man makakaon ang tulay. Kaya kay Puanta ang social services, giraray yaon si Kiday. And, ang kapot ko dyan, R for S. H for health, E for araw ka. Hindi ko sa tuya na DRHM
magiging first hospital ng Pangulo. It will be a global hospital. Sabi nga ni Speaker, ganyan ang sabi niya, isa ko, ang pigiging mo yan sa PTH, ganyan ang mas nakula pa sa PGH. So galing, global hospital, first global hospital na kaparehas po ang PGH. Ang Gabay na po ka na hospital sana, kundi nagpag-ibo po kay halos bawat almaan ni Super Health Center ang Bicol sa bilog na Albay. Ang ay siyempre yan po din ang main. Nakani po, ano naman ang hospital kundi ng pagbayan, mapatang ka na sa pagkagan. Ang for education. Siyempre, yan po ang modernization campaign. At manigdi po ang bagong Pilipinas sa Servisyo Caravan, diyan po sa Tiyo. Pinapalaw na building duman, ang putusan. Mahiling Indo, katapalaan na pwede kita mag-host di Mastercon ng mga convention. A for agriculture. Siyempre, mahalot po ang pagkaon sa Pilipinas. Mula sa nasyonal, kundi pati sa lokal, kay kuwantang suportahan ang mga parahoman, mapababa ang sa gastos, masuportahan sa ilang presyo, kaniyan sa ilang income, duro-diretso na sila po pag-ano. Tali ba, nakakatagulugi, di bayaan na sa namin. Binig, finance, productivity of farmers. R for rural infrastructure. Kabungabos, testigo. Kung ano na ginibo ang partnership ni Sandy, lalo-lalo na dyan sa mga pinampok surotong dyan po sa Daraga, halos gabos, tugod na, sa Kamali, gabos, tugod na, kung medyo po yan sa Suyatong Partnership. Key for trade, tourism, and transportation. Sa transportation, nag-agad po 1 billion ang kaap, tarang po mahalin na mag-iba na pong subterranean so tower and ATCP. Pero may iba pong solusyon dyan, tarang po at least next year mapegwa kita kanino ng international flight sa PIA. That is part of global international tourism. Also na sa turismo, kundi tayo sa OFW. S, apat na S. R for S. S is senior citizen. Ilalaban ni Kito. As income PHW. Pati na ang bubos na kasul, pati na po si Congressman Garding, tamamalit na si Presto. Na gabos po na senior citizen. Kaya may SSS o GSIS, kaya may trabaho wala, because sila yung pension bulan-bulan na 1,000. Dahil na po, pwede ka rin siya. Ikalawa, para sa solo parent, may naging sa problema, kasabi kang batas, LGU ang dapat ang ginagawa. Pero gigibuan na kitaraan, ng aming magpasan, ipangyo. Problema lang dyan, sa Bulanwi, ang senior citizen, 11,000. Ang mga bulag, 17,000. Di parang parang nangyari. Kaya kay Juan talaga niya malistang maray kung sisay ang mga sobrang. Number 4, ang number 3 na S, yun po ang SME. Diyan, si Tita Hiraray. Diyan in charge. Sama na po dyan yung Sustainable Livelihood Program na pinatao sa mga 40s na makagraduate na sila. Parang sa room 40s, nag-graduate na sa high school. So happy. Ano lang hindi po ang pero bata makakal. So, pika-target po. Kaya kunikol ka sa yung grupo. Na matawan po, SLP. So mga nag-graduate na 40s. S, pangapat, ang limang S na ngayon. S, for sports and youth development. Sigurado po ako na sa tuyang sports, kung wala lang ini problema na sa politika, iba po nakita kay Kongkap, dahil kung mga Kongkap, dahil papating wala na problema. Pero sigurado po ako na very vital po ang papel ng kabataan
pag-abot po sa nation building. Lalong-lalo na na-mobilize na si Dan, yan po si SK Federation Chairman, si Gavin, naaning po mga kadamang na. So yan po, Global Advice for Infrastructure and Heart for Rest for Social Services. Diyos mamalos po sa iyo. Ito po ni Awit Bago. Pag-abot po sa kamanin, ang malaban po, ito po, officialmente, siyempre si Kaloy Bago. Ang malaban po, malaban po bilang congressman sa 1st District, siyempre si Jim Pugalon, under the CAS NUCD. Ang malaban po din sa 2nd Distrito, si Quinto Ko, iyo po ang provincial chairman ng CAS NUCD. At sa 3rd Distrito, ang malaban po, iyo po si Elian Sacela para po sa 3rd District. Nagod pinagay ko lang kong Rika, so thank you very much. Yan, ano. Okay. Natang yata si Kong Pido, dain na si eksena. Ha? Di man na si eksena na dati-dati baga na nagluwas na ngaya si Kong Pido, ma-mayor. Ha? Yo? Ngunyan, iba na baga so sitwasyon. May paliwanagan si Kong Pido kung nata araw kayan so sitwasyon digdi sa Legazpi. Instead na siya, si BM Hisham an ilalaban para alkalde. Okay? Sige, may paliwanagan si Kung Pido Tabe. Okay, sige daw. Earlier, kada sa baba ka mo, ang sabi ko sa mga kapitanes, dahi man ako naghalip. Dahi man ako mawawara. I just took the higher purpose in order to serve and to give more for Legazpi. 6 months ago, pagkataram na ini sa buya ni Kong Saldi, ang sabi niya, kikuhan na ka sa Kongreso, magbalik ka sa Kongreso. Ang sabi ko kay Boss, di ko pwede bayaan ang syudad. We have invested so much in terms of the plans and programs na sa tuyang pinagpamaot na darahon sa syudad ng Legazpi. Dahil niya ako pinilit. Lagad 2 weeks ago, mismo si Speaker na dahil Kong Saldi, napabalikon si Kong Pido sa Kongreso because we need someone like Kong Pido to help you, to help us in Congress formulate those legislations and at the same time magating din sa mga national issue. Isay man ako na magsayuma sa pangabudan ng itong mga poderoso membros ng Kongreso, powerful because they are holding the 3rd highest official of the land. Powerful because my boss ang nagkakabot ng committee on appropriation. Ang abot ko lang sa ita, nota ang Legazpi. Ang sabi nila, we will intensify more and we will make sure that we will pursue, ipapadamos na ang maraming nakamakutan na sa syudad ng Legazpi. Not just those assistance, ayuda, na pinag-implementan mo yan. Kundi ito mga legacy programs and projects na papakinabangan ako sa nakapresenteng henerasyon, kundi sa masunod pang henerasyon. Pinagpunan na natapit. As sinangapot ko sa ina, isa yung karapat-dapat na magsalita sa kuya sa syudad ng Legazpi. Dahil doon na si Congressman Joey, si Congressman Saldi, si Congressman Tito, at tinuro si BM Pap Hisham Ismail. Sabi ko sa sarili ko, dahil man napagbabago masyado. Siguro ang pagbaba
bago lang, mas gwapo sa nagsalita sa sakulan. Alagad kung naiinito ang line-up ng Team APG ni Caspi, these are young, enlightened leaders who can bring the needed change. Mag-administrar ng mga proyekto asin programa na ibababa may halin duman sa national government. Sa kunyan, mahilig ito ang mga proyekto halin mismo sa national government. And I will be instrumental, not only Kong Saldi, na kung magiging katabang ka, boss na sa Committee na Corporation, pati naman si Kong Pito, na magiging segundo distrito representative. So, ini po ang simple na paliwanag. Pero siguro dipisil sa butong sa munyan, alagad mas may nakula kita purpose kung nata itinahangkay na ini. Sitwasyon na sindalan na ini. One thing in mind is to bring the needed progress of our city. Kaya po ako din nasusuko. Kasi orgulyo kong ipamigpig sa ito. Ang line-up ng PBBG, angat sa lahat, AKB, servisyo ko, hindi sa Legazpi. Ang Mayor Das, si Mayor Misha Micael, ang Seiya Vice, Luis Gutierrez, ano ba mo, artista ka mo? Ang mga konsyal, Councilor Love Beltran, Councilor Attorney Butch Lucina, Councilor Bukan, Engineer Gapsi, kasi nag-meeting naman itong Haloy, ang future na magiging abogado and future Councilor Lahara. Ang Haloy na nagsiservi sa ito, naging board member and now Councilor JP Lee, Councilor Sunshine Epelian, si Glenn wala pa, gusto mo tabi umentra? Hindi ka na muna, si Councilor Ralph Andes, siyempre, ang pambato na sa segundo distrito, Congressman Tito po. So, Ayan, okay. So, ayos na. Diyan po minatapos ang presentasyon. But before kita magpaaram, again, happy birthday kay Kong Pido, ang ngunya na Aldo Reni. And may you have more birthdays to come. You know? So again, Kong Pido, happy birthday po sa imo ngunya na Aldaw na ini. Okay? So, salamat po kasi rubag ang tabay. Hasta sa Sabado naman kita mag-restorya digdi po sa 2D sa GB. Albay ahead. Angat ang lahat at sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Thank you. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada